Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng Reng opinyon na ring bisita kay tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sanang sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga, Pampanga. Anak, katampo ka Kasuelo, keti Pampanga, maya pa og to kabalen, maya pa og to Jody Bar, emo kain pa ka likot. Hindi nga balilikot kayo po, tamela sa kiyan. O, sige na. Ano pong gagawin nyo kanyan? Maugto na ko po, kasalukuyan nyo na pong magpainawang kaya rimengan, ni kami po o ni pa. Makipagkwento kaya pa mo po kaya kayo. Kabang susubo kayo na anong ulam na anong asan. Yeah. O kaya, magpainawang kayo, makakira kayong magnap sagli, nangawas kanta, itang magpiyak kayo sagli, matadot kayo sagli. Abahin niya kaya pa po kaya katawang programang na ano pata. Live na live tawang po kaya Channel 36 Free-to-Air TV. Kaya pong kakatamong official Facebook page, ACL TV 36 Official. Makayan mo naman kaya katamong official YouTube channel, ACL TV 36 Official. Nano pa tayo bingin po kaya kayo rin balitang mga palyari, kaya tipula po at Kapampangan. Naano pa ta, kabalen, po. Siyempre po ing ama nung siswan ang po yung kulturang Kapampangan, ing kaya katamo pong gambulan, kim pamitalamitam tampo ngening, mumunang aldo na naman, ing paruminggo, 20 na po ning Nobyembre. Makiabi kayo po, king kaya kaming kwento ang Jody Bar, ne? Magpa-shout out kayo, mag-comment kayo, ne? Bakan tabaluming atsu kayo ken, at kaya beda kayo, king kaya katamong pamitalamitam. Kaya pong bisang pag-greet birthday, binyag, kasal, debut, anniversary, nung ating kayong buring nano ita, ibunyag, king buong yato, malyariya naman pong i-share, ne? King kakatamong FB Live, basan tayo po po tayan. Ninuwali rin bidang yaning aldoning lunes, basan tano po. Happy birthday, Nova Sumera Soto. With double T. Double T, kamag-anak nung Tito Big and Bal Soto. Happy birthday, Michelle Santos, Kalagunang Michelle. Then talagang Michelle Malagula at balo ko yung sangkan nung bakit.
Happy 87th birthday, Martha! Apong Antang Ong. Apong Antang na ano pong tawuyo nung ating sobrang Shanghai ang pong pansit. Padalayo po kang Restimanda Bantang. Apangan Mikeni King CLTV. Happy birthday, Apong Antang Ong. Kaya ko ba, atin, ang itay ta? Achila. Wow. Ninoren na. Happy birthday po. May kapatid la sigurado rin. Pareho lang malago. Gracie and Francine Di Malanta. Mahilig lang ka rin nga, letter E, Balaboy, Jody. Wow, from Lola Tart. Tart. Talawartang ka kanan dyan. Detang manyaman. Happy birthday, Gracie and Francine. Happy birthday, Jeff Gosu, Manibatan kang Jo Alan Asuncion from Don Bosco Academy, batch 98. Boss Jeff! Pakabog ka naman. Happy birthday, Christopher Benjamin Hunyo. Gusto yun eh. Gunyo? Hunyo. Taga Don Bosco yan naman, wala talaga pormahan din Don Bosco, matikas lang masanting kalupa ng Jo Alan Asuncion. Sesela na kamu, choy. Happy birthday, Melba Alfonso Bianson. Sana po masaya yung birthday you, Ma'am Melba. Happy birthday, Jacob Harold Perez Angeles. Sana masaya kaya ang birthday ni Jacob. Happy, karakalda pala rin may birthday ngayon ako Ika naman. May pagal ka na. Happy birthday to Maynard Alfonso. Ayan, kuya, kapogi mo. Okay. Sino pa rin mag-birthday? May kapatid la siguro pareho lang Alfonso, May kapatid la rin may birthday la. O may kamag-anak la. Eko paila sing King Alfonso, Sir Marvin Alfonso, happy birthday. Pa. Ay, Sir Wency, Happy 24th anniversary po kang Sir Wency Marind and his wife, Ma'am Irish. Jody Burr, ng Karakalbayo kataging kayang question of the week. Lawan mo pa. Ating ko pa, buri ka pa mong i-greeting ka na akong sister-in-law, Jennifer Mamangon David. Happy birthday kaya ka. Sana patuloy na hang i-blessing hapong ginuuling malugod ka kim pamilya. And syempre, pangadimi inke kang healthy delivery kinke kang baby, o di ba? Again, happy birthday, Jen David. Kuy kapatid ng kain. Kapatid ng Marie. Idora, yay na Manal Be, Jeng. Kumusta ka, Jeng? Lakwas na mamelago kayong pamagbuktot na Jennifer Mamangon David. O yan. Hello, happy watching po kang Kaloy Sampang. Ako balo, Kaloy. Buri ko rin kayo mo. Samaza na po yung kaya kang comment, Kaloy Sampang. Ayan, malbayan naman si Cedric Tolentino. Shout out ka no, Sir Jones. Kapogi mo, sir. Na-shout out din kang Ma'am Jen. Malago ka. Cedric, kalagad mong sasabihan ka na ako. Dapat, autotan niya nga tsuka sa CLTV, mo kwato na kapogi ko. Ini mo. Oy, Mr. Noel Lapos, maya paugto po kaya kayo, mga idol, pa-shoutout po kang ima kong malago. Malaguya po ka ng malago. Imanang kong Noel Lapos, imana po api ni Ma'am Aida Lapos. Okay, siyempre, yung kikatamong loyal viewer na Zumba Grace, maya paldo po from Gardena, California. Titak na mo magineng Gardenia. Oy, atin pa. Oy, in Eli Rolg. Ali baliktad yung lagi ni. Glorife. Glorife Laksamana. Shout out. Balam ka lang. Miyaba sa yung lagyo mo. Amy Pangan Sanchez. Happy birthday po kang tatang kong Roberto Pangan. Dakal pong salamat. Nung ating pong sobra king kaya kayong tao.
Malyari yung padala. Lagi kami pong manayam. Okay. Yan na, Jody Bar. Pota po nung ating kayo pong mga share king kikatamong question of the week. Naniwaling kikatamong question of the week. Antayo, basan tane, laweyo. tayo. Dapat kayang ibalik o mauso lang pasibayo ring minunang pialong. Siguro makabala rin eh. Pialong eh. Kasi nung makuyad la, pia short. Wow, Magaling ka talaga, Jody Bar. Comment na po, padalayo po kay katamong Facebook Live din kaya kayong nanong kapanamdaman. Nakakalalam na po kay katamong question of the week. Bayo ka magbalita, Jody Bar. Hello to Leo Calma Jr. ning Center for Kapampangan Studies. Manal Bela po kanu, ilang adwang Ma'am Myra. Kumusta kayo po? Balo ko naman makananing suporta na ning CKS kay katamong programa. Dakal pong salamat kaya kayo kayong pamanimuna na pong Sir Robbie Tanting. Okay. Okay, Mikana. Oni na po rin balita kay Labad Kapampangan ni Bieno pong Jenalu. Kaya kayo. Talagang inutos mo na ako. Kabalen Malyari na ang enjoying world-class 5-star hotel experience with a Kapampangan touch. Pag-celebra na kasi ngayon kay Hilton Clark Sun Valley Resort ing Paskong Kapampangan. Tara na't makipamaskuta mo kaya be Paulo G. Santos. Metong kanu kareng susulong na ning Hilton Clark Sun Valley Resort king Clark, Pampanga ing local integration at promotion na ning kulturang Kapampangan. Bistaman metong yang kilalang 5-star hotel chain king Mabilo Gayato ing Hilton, nakanu kakalingwan nini ing parti na ning komunidad nung no ka rin niya mag-operate. Anya naman king mera pata symbolic Christmas tree lightning king mesabing hotel anyang Webis November 16. May ibabaw yung kulturang Kapampangan kareng meging presentasyon king programa. For us, it's like because we really integrate with the community. We wanted to do something different. No speeches from me or anybody else, pero with the children. Lahat po ng mga bata nakita nyo tonight are the children of Duya ni Maria. It's their second year to perform with us. So, the whole idea of Christmas naman kasi ho is about children. So we wanted to highlight that. I hope you enjoyed all the decorations we have, the blue and white and gold, like what you see behind, and also the celebration of Christmas for this year. Agpangking General Manager na ning Hilton Clark Sun Valley ay Dr. Denise Molintas. Mureng lugal keti Pampanga ring piaglon da ring turista. Nune patiing manyaman na pamangan Kapampangan. Anya naman si siguraduan takanuna, they have the best of what Pampanga can offer. Keng karelang one-stop shop pasalubong center. So we are partnered with a lot of the local community pasalubongs. Kasi syempre yung mga galing sa Manila, hindi na sila maglalabas. At saka, you know, Kapampangan food is very, very popular. Bukod king masiri laking manyaman na pamangan, kesa biyanla namang maporma rin Kapampangan. Anya naman metong mo naman kareng susuportahan ng Hilton Clark Sun Valley ngeni ing Kapampangan fashion at deng local designer. It's the same way, the way we integrate with the community, like when we did the MICECON and we linked Pidayit with the Duya ni Maria. Ang mga damit ng Pidayit, kahit sabihin mong medyo high-end, minodel po ng mga bata ng Duya ni Maria. So we really think it's important that we integrate and we are part of the community. We connect the different parts. And because we have the clients come from Manila and everywhere else, it's important that we also present what is Pampanga. Kasi we're not just a hotel, we're part of the destination. And that is very important to us. Kaya naman para kareng bisang mag-staycation o masyal keng Clark at Mississippi nga balen keti Pampanga, manenaya ne kanu ing Hilton Clark Sun Valley ke kayo. The Hilton, we look forward to seeing you over this Christmas and we wish you a Merry Christmas and the best that 2024 has to offer. Samantala, present naman keng mera pa ta ceremonial Christmas tree lighting king Hilton Clark Sun Valley Resort ing President and CEO na ning Clark Development Corporation ay CDC Attorney Agnes VST de Venadera. Antimong pamuntok na ning CDC, masayaya kanoy de Venadera, uling akabisan tamo ing pandemya at pasibayong mibalik ing sigla
ning Turismo King Clark Freeport. Well, this is one time, especially after the pandemic, that we have to realize that we have really to be very grateful. We have reached this stage. Some of our friends, some of the members of our family didn't make it this far. So let's give thanks to the Lord and let us remember the people around us. Merry Christmas. Aking kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Wala na pong sangkan na pwede pong mag-limit kaya kayo na mag-stop kaya kayo, na pumigil kaya kayong mag-celebrate Paskong Kapampangan kiti Pampanga. Uling King Hilton pala King Clark ay di one-stop shop Correct. Nung bisahang makain lilibot, di taglos sa kaking Hilton Clark, pamangan, pasalan at sunangan po ka rin. Yes. At Jody Bar, bayo ka magbalita, O ini basan may pa itang atin na may comment kaya katamong question of the week itang nung dapat siya bang ibalik o mausong pa si Bayo detang ng Yalong. Anak pong Sir Leonardo Calma Jr. pa-shoutout manalbi kaming Ma'am Myra from CKS. Thank you katamong kaluguran keng CKS. Anak pong Sir Leo Dependi nung puso ko ing pamyalungan da Jang edane babalik. Sir Leo, no karan gumani batan ning kang Ugot na. ingugot mo ngayon, no karan mani batan Sir Leo. Wow. Otro kung impis sabihan mo pialong at mirasag yung pialong puso. Wapi ni Sir Noel Lapus Muran may comment ya. Dapat po ibalik tamo yung minunang pialong bang bada pong aranasan ding bayong kayanakan. Alina mo puro gadget. Sabi na pong Derek Kaiser Santos, hello po. Proud Kapampangan here po. Alam mo na, Proud Kapampangan Thank you for watching kaya katawang programa. Tutukin balita tamo dyan Lunanuya. O sige, basan mo ni Para kareg manton pasyalan, malyari kay muntaking Magarbong Christmas Village king Balacat City. Akit sa iniking Barangay Mabiga, malapit king Bisambanan ning San Rafael. Kaya ba kareng malyari yung akit enjoy king Magarbong Christmas Village. Then Christmas theme presentation, then food at non-food bazaar, Carnival, ang pang IG-worthy decorations. Carnival aliperia libreng entrance Kenny, wow, libre! At makabuklat sa ini Miyerkules hanggang Domingo, uling mag-obra ko pang Lunes sa pong Martes, mag-umpisa ng alas 5 na ning gatpanapon, kaya rin ning obra, malyari na kayong Taglos Kenny. Pwede mo na ng Mayor Chris Garbo, yung pamuklat kayong Magarbong Christmas Village na ning Mabalacat, anyang milabas Biyernes, November 10. Ini po, Ala na pong, ay, yakin po, tigmagsalit. start na po every Christmas season. Bakanita po at man papasyalan, den kaya katamo pong kabalen, den kaya katamong kasyudad, kaluguran na kasyudad. Kaya ni po mag-enjoy kayo. Eta na po dapat lumawot at tsunangan po Kenny. Ing importante po Kenny, ing mabalakat manatili ang misasan metong at mikakalugod at maging masaya ing kaya katamo pong Pasko. So itamo po, dakal salamat and let us all enjoy the season of Christmas. Hanggang po keng New Year. Sagli mo po ini at sigurado po mag-enjoy kayo. God bless us all and God bless Mabalacat City. Pengunahan tayo ko'y Mayor Garbone. Pero makanyan man pin po, uling malwalas na po yung pamamasyal. So talagang susulpot no po rin miyayaliw ang pasyalan na parakil kayong Pasko. Keti po kaya katamo King Christmas capital yan naman nung yak magkamali ing Pampanga. Kaya ba magkarakal na culinary capital, Christmas capital. Ano pa kayang capital ing kuwanan tamo kanyan? O Jody Barbayo yan yung tutukin O Reni taga Mabalacat la Reni, Ryan Pineda David, ning daw Mabalacat kanyang bandang gasdam. Ryan o itanay Mabalacat Christmas Village, malyari na kang munta. Ay ni mo naman, malapit yan naman kayong Mabalacat. Bertong Espongha, Koya, kumusta ka? Ages taya mo naman ini. Wow, taong poeta, laureado, poeta po poeta, de pong aliwa,
Alawa yung isipan nyo kanyan eh. O, at ay kay Cesar Montana na laging manalbe kaya katama. Johnny Cesar Barney. Montana, konti na lang, Cesar Montano na. O, itang Vince. Events, comment. Orts, Kiedo. Pangasakit na lugulag yun eh. Dapat lakodan na yung online games like ML, COC, LOL, Dota, CODM. Ang pong aliwa pa kasi maka-addict lang. Atin lang psychological effects kay mental health na rin tao, especially students sa balamu, nino lang magsalitang mapanagkas din. Lukon eh. Mga maya po. Baluyo po, king addicting online games atin lang sosotala hanggang ni ilap. Praying for... Ay, Otatin niya ngalong bakantargo, Servin, hindi kang kay komento. Marakalya hugot ti Sarvin. Wala mata atin niyang Wow. Ay, atin tamong kabalen Kenny. Ikora Manalese, Manalbeya, ano chuyan, New York. Start spreading the New news. York. I'm living today. Ay, lumayta. Kaya Balo siguro... kita, New York, New York. In New York, kangkong. Sige. Salamat po kay Pamanalbe. And metong pamabalakenyo, Daniel Pineda, pinsan ko, taga Mabalacat siya. Itapunta lang yun ng Christmas Village. Kaya po pa makatago na yun, ipakalalata na po yung kakatamang digital viewer of the day. Aben po rin makiabik yung kakatamang digital dead broadcast. Inyong pong katamang viewer of the day, Jeff Pineda, na po ning Mexico, Pampanga. Sabi na po, nasubukan niyo na po bang mag-rescan ngayong gabi? Sabi na pong Jeff Pineda, yes, makapanalbe ng Ligligan Parol kanini. Dakal salamat, Boss Jeff. Kaya kang pamakyabe, kaya katamang digital best broadcast, kaya kaya kaming digital viewer of the day. Nung bisakan na ko pong mayabe, kaya katamang digital viewer of the day. Mag-selfie kayo po. Kaya ben po kaya kayong TV, kaya pong maka-digital test broadcast mo ne. Send nyo po rin pictures king official Facebook page ng CLTV 36 at CLTV 36 official. And pabalungin po naman iwat December 1 to 6. Malapit na po yan. I think 2 weeks from now na po yan. Nung iyak magkamali. Ado yung Biyernes. Yung digital TV broadcast ay magumpisa niya pong 12 noon, bayo po yung kiyakang kaurasan na po ng kiyakatamang programa hanggang 9 p.m. Buro na pong sabyan. Mas maling yun ang kaya pong ILB king may sabing oras. Ayan, ini po ipamagsadya kiyakatamong whole day. Buo niya pong aldo yung kiyakatamong digital broadcast. Manibat pong December 7, 2023, 8 a.m. to 9 p.m. So karen pa pong manikwa. Kaya kaming digital test broadcast, diyan pong options yun, choices yun eh. Sali kayong digital TV box, i-scan nyo kami. Yung TV yun, yung digital ready i-scan nyo kami naman po. And mag-subscribe kayo karatag kaya kaming cable partners. Nung nuka rin, kaya biya po yung CLTV 36. O kaya po, malyari kayong mamalit TV. From analog, sali na kayo pong digital TV. Uling istong analog ya pa, okay po, ILB. Nala na kayong akita. At Ching Malagu at Koyang Masanting na yung makaniting oras. Kalupa naman Manalbeya, Ifafa mo Landayan. Mamimiss ko po, pinapanood ko po ang CLTV. Opo, mag-digital kayo, bakanta yung kami amis. Nefafa and Divine Ortiz, may kibayan pa si Bahay. My favorite TV station, ang CLTV 36 since 2014 pa po ako nanonood. Si Alvin Quijado pala ito. Wow. Kilala natin to. Yan, Talagang Ken Angeles City, loyal viewer natin yan, itong si Alvin. Ay, talagang Manalbeya po kaya katama maluwat ng panahon yan. Ne po. Sige, kabalen. Tintaang pang pipagkwentuhan, masanting at topic ya po, kaya kataang pipagkwentuhan, lakwas na uling pisasabyan ing kulinarya o kalutong Kapampangan. Yan po kaya kaming pisabyan, kaya Abay Jody, yan po rin kaya katamang bisita. Inya ko po maglipat channel, magbalik ya, ing Nanupata! Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. Magbalik po yung kaya kayong programang nanupatan. Nano po yan rin akong may kanyan, mga karanop. Amis ko po nga kaya benyang milaba sa Domingo. Medyo busy taong bagya pero ngayon, yatuna akong pasibayo. Treni po. Ne, Manalbeya po kano, Marvin Salak na ni nga Kupang Arayat, Pampanga, Kabarangay Kaini. Anti mo naman po Manalbeya mo naman ni kumpari ko, ne? Pari Kaini, inaanak kayong kaya, magpasko na. Inaanak kayong kayang, metong ka rin kayang anak, paring Rolly Manalad. Magobray po kanyan at yung Mexico Printing. Dakala salamat pari, sisingit mo yung pamanalbe. King kaya kang atsing malagong kumari, ne? King oras sa ini. Jody Bar. At kaya po pamakitago na ini mong tatala po kay pamitanay mitamtamong ining Adore Kilkening First International Conference on Kampan Cuisine and Food Tourism panay manananing HAU. Sige, yes, General Lunin rin nga kaya betang ini. Opo, alang aliwa, syempre yung kaya katamo po talaga mga very supportive at talagang malugod kayong kulturang Kapampangan ng Executive Director na ng Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University is Sir Robbie Tantingco. At suya naman po kaya betala po via Zoom is Sir Janiel Joel Mendoza, ang Graduate School Program Coordinator ng School of Hospitality and Tourism Management. Ayan, and syempre, unahan tayo Sir Robbie. Sir Robbie, kumusta kayo po, Sir Robbie? Mayot. Ayan. Always mayot. Sir Robbie, kalupa na po ning dating kikatamo kong gagawan. Diyan pong kaya kayong buring pa-shoutout, i-greet yun na po, pati po rin kaya kayong apo at yung France. Yes. Ako no, great di Mayroon po yung Leon, kasi nandila pa. Ano, Manuel Be? Greet ko na lang mo, sinabi mo, pindeng apupo, natin France, I'm sure, mirasya ka rin, ma-air kayo online. So, hello Tennessee, hello Travis, hello Trevor. Ayan, and syempre, how about kay Sir Janiel? Sir Janiel, baka meron ho kayong gustong i-greet, i-shout out. Baka ho kasi magtampo kung hindi nyo sila i-greet ngayon. Madalang lang kayong ma-TV, tapos wala pa kayong pa-shoutout. Sana wala kayong makakalimutan. Go ahead po, Sir Janiel. Ayun po, bali shoutout po sa mga co-work ko under School of Hospitality and Tourism Management. Nagluluto po sila ngayon currently. And shoutout na rin po sa family ko, kay tatay, and sa mga pamangkin ko, Raj, Rohan, and Rubia. Hello po. Sir Janiel, sino bang pinagluluto ng mga kasamahan mo dyan? Baka naman may sobra pahatid mo naman dito.
Ano bang meron na? Ano bang niluluto dyan? May Shanghai ba? May ano ba? Paborito mo siyang Tanghalian, Sir Janiel? Opo, pang tanghalian sila, masarap sila, sir. Ayun. Kung pwede, padadalan ko. Matitikman din natin yan, Sir Janiel. O bisa ho na, sa taning pamangitalamitang tamo, Janalo. Awa. Sir Robin, bago tayo po pumunta kitang details na nitang conference, wari po yung Pampanga yan, inaus na katamong culinary capital of the Philippines. Na, ala po bang mag-contest, aliwang lugar, kahit bansa, na itamo po, itamo po, ausandang makanini. Oy, Janalo, Oo, huwag makain na rin kutang mo pang Miss Universe eh. Hindi man rugo makiabe Miss Universe si Uning. Sir Robbie. Huwag pa kasakit da. Pangalalam da. Si Sir Robin pa, agyo na yung agyo yan. Well, kapilang tamo in Iloilo City, may UNESCO City of Gastronomy, which is also cuisine. Pero, lupang ala namang mag-contest kay katamong reputation, kay claim tamo na itamo in culinary capital of the Philippines. First of all, itang king Iloilo, that's just a city, Iloilo City. Secondly, kay tamo, we are claiming to be the capital of the Philippines. The whole province is claiming to be. So, Balen, Kete Pampanga, atin niyang i-offer in terms of cuisine. So, we always say that even in the company of people from other regions, and they don't seem to mind it. Parang they already gave up contesting us. Well, At bakit naman ali, di ba? Bakit ali? We have the widest range of food in Pampanga. Potang mag-seminar pin, potang pupunta lang ka rin alawang region, ka rin conferences, ka rin magparik lang, magdala lang. May itong adwa at long delicacy from that place. Pero Pampanga, karas na kenit, the balon nga daladang pauli. Sobra karakal yung pamangan keti Pampanga. Buri ko nga kung share ne, bayo itang kutang mo. Ba't ko king conference ne? Keng tagay tayo. Yung sabyan, ti ko sabyan eh. Sige. Yung sabyan no ka rin. Ali, kasi kita pintalan mi rugo ne. Otro go para pareho na sa yung pamangan. Wah, anya rugong tinukluki kaya ni Kapampangan, niyang mayang bala, mipas no ko rugo rin ka na kung may energize lang pasibay rin ka na kung taste ba? Aliwa talaga. Siyempre, tamo kasing Kapampangan, aliwa tamo karasking panlasa king pamangan talaga. Yes, totoo po yan. Anyapin natin kung basa kasing article ng Sir Robbie, itang facts and myths about Kapampangan. Tapos ating kayo po ka rin makalagay, Kapampangans are the best cooks na po kay Pilipinas. And facts, yung kebit na ka rin Sir Robbie. Kutangan mo na itang tutuki kang Sir Robbie. Ay, ako aliwa pa Sir Robbie, kutnan kay pa mo yung Sir Janiel. Kasi ako naman, Sir Janiel, syempre, napakalaking label no nung sasabihin kang culinary capital and all. Hindi kayong nasa ganitong industry, hindi ba kayo nape-pressure, especially coming from a reputed school, no, isang institution like Holy Angel University? Medyo hindi ba nape-pressure? Siyempre, katulad kanina, nagluluto kayo dyan, dapat talagang kalutong Kapampangan yung may haahin nyo sa mga bisita ng Holy Angel o pag-uwi nyo sa bahay. Parang ganon, Sir Janiel. Yes, sir. Kasi actually yung pressure talagang kasama naman dyan lagi tuwing nagluluto kami. Kasi every time na nagsaserve kami ng pagkain ng mga guests namin, talagang hanggat maaari, ipapakita namin yung pagiging Kapampangan namin. That is why every time na nagluluto kami, binibigay namin talaga yung best namin. So, talagang... Maka na nung ma-pressure. Karatang daparetang bisita sa Biaminagad Karela. Welcome to the culinary capital of the Philippines. Wapin po na. Pero Sir Robbie, aside kaya syempre we know culinary Kapampangan, part na yun kaya katamong culture. Pero aside kaya cultural aspect, nano pa po wari bubyen na kaya katamo ning Kapampangan cuisine kay pamibiyabiyeta tamo kay kabiyayan tamo. Nung bakit kailangan tayo talagang i-promote ang Ponggambulan? Balo mo rin alawang regions, in fact, ang alawang bansa,
atin lang attraction Mm. para muntala rin turista karela. Ating Mayon Volcano, King Albay, ating Taal, King Tagaytay, etc. In Pampanga, alata namang makanyan pag maragul talaga. In that magnitude. In talagang pag maragul tamo, in kaya katamong pisin. Inya kaya katamo, kaya kamasikan yan dili ng food tourism. We rely on no natural structure or man-made structure or phenomenon, except on the skills of Kapampangans to cook, to produce the best kind of food. Numuntala kayo na rin kaya katamong turista, not for anything, but mostly for the food. Nya maragulya bibye, not just prestige kaya katamo, nuna livelihood also. Kasi ako naman, ilaway ako kay Jenna. Alata mo kasing natural na piaglon destination. Siguro sabi mo, Mount Arayat, pero nanuwaring offer na mo ng Mount Arayat. Ang paborita, man-made attractions muna at Suketi. Halimbawa, sa bentana mo tangkaye, dudurueda king SM, ne? Kasi kasing lagunanita. Itang Sky Ranch, ne? O kay ba't ating Kempradera, ne? Kay ba't detang kikatamong aliwang traditional na piaglon, ing GLF, Yes, ing every Holy Week, itang nano kasi lagi kay San Fernando? Maleldo, kay activities and miyaliwa pa. So, siyempre kailangan i-complement tayo ito. Ne? Kasi naman Holy Road, ita naman pa na yung maginyang Mount Mayoning. Yes. Alright, alata mong beaches. Wow, Makalibutan tamo king Central Luzon. Inya, as nakasanting na red po, talagang mumuntala rin bisita tamo kay ti Pampanga. Aliwa mo reta rin panto na nunitang pa mga Kapampangan. Inya po siguro metong niya pang sangkanta. Inya mapapabrand talaga yung kalutong Kapampangan. Siguro Jody Burr, Sir Robbie and Sir Janiel, kayo pa magbalik tamo, pakibaluan tamo. Yan. Kanano ya po may conceptualize. Exciting. First International Conference ng Kapampangan Cuisine and Food Tourism. Kaya pa magbalik mo po yan. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Magbalik po yung kayong programang Nanupata. Ana pong Marisol Texon Bautista. Shout out Acheng Malago. Ingat lagi. Kay ba't pasalamat siya po Sir Rolly. Salamat Mars and God bless ng kayo. God bless CLTV 36 More Power. Salamat Mars and Jupiter. Salamat Mars. Salamat Jupiter. Okay. Oy, malbaya naman ng kakatam makaluguran na Louis R. Season naning where in Pampanga. Nervin Canlas more power Sir Robbie. Tado atin yung fancy Sir Robbie. Malbaya naman ng kakatamong talasuyong Makabalen, Ayeliana Canilawing, Pekamalagu, Kareng Reporters na ning. Ay, JM! Ay, sorry, JM.
Sige, tayo kayo nga doon. Tayo kayo. Pisabitan na po nga ni. Ini, medyo exciting niya po ini. Feeling ko apin first ever. First international conference ang makaperkilking pamangang Kapampangan. Wa naman. Kaya pakibalwan tamo Sir Robbie, makananiya may conceptualize ini kay mumunang pamikatago niya pa mo. Gua. Wow. Ating maliyaring yan ni Pampanga, balami ka confluence of different people, organizations, institutions na talagang i-push itang title, a capital of food in the Philippines, in Pampanga. May katapila na ako mag-attend kitang meetings king Capitol headed by board member Mylene Pineda and different food writers and food researchers. At dakal nala initiatives like submitting a bill, a proposal in Congress para ma-declare yapin formally in Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. Kaya that it-launch na itang Manyaman Festival during Pampanga Day na highlight talaga in promote the yapin in food kaya Pampanga. So in Holy Angel University with SHTM and DTI thought of contributing karetang efforts sa reta with an academics-based activity that will deepen laliman niyang or lalam niyang bagya ing understanding tamo, pong appreciation tamo kay food itang kabutan na magparagul pero ay tindihan tayo ba tagana ing kakatamong tamangan ang pong pagkakanan tamo ing kakanan tamo etc. ang pong nanoy ing future naning food culture kaya ti Pampanga kasi sabihin da masyadong malat, masyadong mayumo, yung kakatamong kakanan po tayo, kamate tayo bilang Kapampangan race. Haratang makanyan pong malinis na ba rin kakatamong ilog. Opo. Turing kaya talakwanan din kakatamong asan, din talangka, etc. So, dakala issues makanyan, we want the conference to be the venue for the discussion of those issues. At saka uling international bisa kaming mag-invite na experts from other countries so that buriming abalo nung what they say about our claim that we are the culinary capital. Kung compare halimbawa that ang influences daring Southeast Asian food cultures kaya katamong dishes and desserts influences na ng Spain, ng Mexico, in America, and even Korean nowadays, and of course the ITAS. All of these things will come into play during that conference. At may ka-baseline tamo. Pero atin tamong pool of knowledge from which we can derive future studies on Kapampangan cuisine. Itang kabuta na magmayabang, wala ta naman basihan. So, miras lang kayo ni kayong conference, ang luntongan kayong conference ay yung ega na ganang issues, yung ega na ganang diskusyon, ang pong questions about Kapampangan. Okay. Sir Robbie, tugluwang kaya mo po itang amanuan yun din. Kaya ba, right time po ba ini? Kasi maluwat tanang sabyan na sa katamong kamay, sa katamong kayabang, karas king pamangan, o talaga atang init kaya katamo yung kayabangan. Pero, aliba late masyado, ngini pa mong 2023, marapat ining gagawan tamo ngayon Gusto ka rin, kanita pa. Actually, even 100 years ago, atin ang reputation ng Pampanga bilang some kind of a center. Not in terms of the words that we use today, na culinary capital, pero atin ang reputasyon ng makanya ng Pampanga. So, ngayon mika balang cutthroat competition, ikat yun naman, yung Iloilo talagang pinush na niya. And we hear that other regions are following suit. But itamong Pampanga, why can't we get our act together? At saka the international institutions, mamielang balang grants, mamielang help, technical help, para improve, i-develop, improve, and preserve itong culinary traditions na may mga lugar. So we want to benefit from all of that. Kasi globalization nangyayari
ating danger na mawala. Kasi in name of the game yan, fusion. Yes. At yan ang Korean Kapampangan Fusion, at yung American Kapampangan Fusion, at ngayon pin Korean, at all of these influences that come into play here in Pampanga because of globalization. So, yes, it may be a little late, but not too late for me. Opo, bayo kaya ko tanga ni Sir Janiel na ini Sir Noel po sana kung Jody ating Jenna pa shoutout po keng asawa kumanagkat neng mangan ulam kanu pesang bulig. Yapin po yaching Arlen Lapus. Talagang pamangan ni Pisabian Kenny. Sir Janiel, ini po yung kutang ko kaya kayo. Tagalog. Na makatindi niya yata ang Kapampangan ni Sir. Ano po yung, alam mo pa kay Lisa, ano po yung magiging papel po ng Sa makaintindihan ka Pampanga, ba't Tagalugan? May aliwa ka naman. Kinol mo ka attention yan. May kahi ko ita. Na ano po yung papel na ng School of Hospitality and Tourism Management tamo po? Training conference. Tamo. Yes, ma'am. Bali, yung department kasi namin, no, hospitality and tourism. So talagang malapit kami with regard sa food industry, sa food tourism. So iniisip namin isang paraan, isang way para ma-promote ang Kapampangan culture, Kapampangan food and ingredients is one way is by having cooking demonstrations po, ano. So aside sa conference na i-hold nila Sir Robbie is magi-invite din kami ng mga chef experts na kung saan i-highlight nila yung mga sikat na delicacies, dishes ng Kapampangan. And aside from cooking demonstrations, mag-o-organize din po kami ng culinary competition na kung saan itong culinary competition na ito talagang ipopromote niya yung paggamit ng iba't ibang way ng pagluluto, no, ng Kapampangan and yung mga Kapampangan ingredients. Okay? Yes. So dito sa competition po namin kumbaga ini-invite kasi namin dito yung mga iba't ibang schools, no, within Region 3. So, by doing this competition, yung mga magiging participants natin, mas magkakaroon sila ng better understanding or appreciation sa ating Kapampangan ingredients. Paano nga ba nagluluto talaga yung ating yung mga Kapampangan, ano? So, in this competition, meron tayong 4 categories and we believe yung 4 categories po na yan, no, talagang ma-highlight yung culture at skill na meron yung Kapampangan. So yung conference, Jody Burr, marami siyang activities na involved. Ayun, meron tayong culinary competition. I believe meron din nabanggit si Sir Robbie kanina na meron ding trade fair, no? And Jody Burr, yung mga dun meron silang diyan may patagalog na akong diretso. Nga wala kalian mo ko muna ako kinol attention. Okay ta. Sir Robbie Ewari, ating one of the highlights ng kaya kayong conference, itang ating paper presentation. Makanano la pumakapakyabe ka rin. Mag-submit lang abstract. Bala mo summary na yung karelang paper. Kasi bisa kami mag-invite different kinds of experts. Expert on medicine, expert on nutrition. Kasi burita nga balo, for example, sabihan da, in probiotics karing fermented food, very healthy, like kimchi, makanyan, sauerkraut. So, atin tamang makanyan kaya ti Pampanga, yung buro, tindang, fermented la rin. Atin labang healthy probiotic content din. So, burita nga balo, that's why we want to invite them. But we want to invite environmentalists. For example, ang issue na ng climate change, at imbang effect ng climate change kareng gagawang tambi at tuti at tuga. Kasi bagyan mong tumas yung temperature, mga wala nung kanulen tuga, kaporeng kamaru. So, nang magyari kayong katamong kayong precious tradition tamong beatute, kaya ti Pampanga. So, makanya na klaseng kayo. So, ng experts, scholars, researchers from all disciplines, duri mi lang makyabi. Muretang
food vloggers, and alimureta. Datang ega-naga ng scientists and experts and writers. Kasi hakat po, di ba? Nung kating asing eksperto, para holistic ya. Miyayaliwala kasing dake as kining kapanwalan kanyan. Siyempre, food vloggers, itang technique, ne? Pero lawenda rin alawang eksperto, kapampangan na ba yung teknika yan? Kasi Correct. balo ko rin kapampangan at sasangkot siyanda pa yung aliwang pamagluto, ne? Talagang, and talagang mag-improve ya yung lasa na kanita. Pero ako interesado ko, Sir Janiel, nanula mo retang iluto yu. Bakanta namang migana kong maugto kaya rin yung kikatang programa. Magparanop ka, Sir Janiel. Bali, for the demonstrations, we're thinking of Kapampangan Breakfast. Isa po yan sa mga i-demonstrate namin. Kasi last year lang, nagkaroon po ng Philippine Food Expo. No? Doon sa Philippine Food Expo na yun, nagkaroon din ng competition wherein kasali po ang Holy Angel University doon sa competition. And fortunately, nanalo as champions ang school natin. And talagang hinighlight namin yung Kapampangan food doon. So why not i-present din ulit itong dish na ito sa conference para makita nila paano nga ba piniprepare itong mga Kapampangan food on a different version. Kumbaga may fusion nga, sabi ni Sir Rabi. And aside doon, na we're also demonstrating Kapampangan breads, Kapampangan desserts as well. Puro ating touch of Kapampangan, maranop alalawi kang oras. Minad ko kasing sisig din Sana aturo danitang istong Kapampangan pamaglutong sisig. Kintutunan niya, kung naman pintalan ng kanyang kay. Sisig ya Dinyan ding ebo ng pong mayonnaise. Sabi ko, sisig yan. Pero siyempre, uling daragubalo. Version. Wow. Sa bagay. Wow. Sir Robbie, itang sabi tampunan din mag-submit lang paper, dening experts or writers o food bloggers, anyone interested. It is open for Kapampangan and non-Kapampangan sa NEPO. Kapilan na po pwedeng mag-submit at kapilan niya po yung deadline? Wow. Actually, pwede nang mag-submit niya pa. Yung deadline kaya January 15. Iba na nito, mamili kami, screen nila, ang classify nila. Kasi 2 days siya yung conference. So, mag-determine kami nung sano in plenary, meaning, ega-naga ng participants will watch it. But sano retang parang breakout sessions, datang distribute nila, pwede lang simultaneous, kareng aliwa, kasi nung sobra lang karakal, pwedeng alden la rin, one after another. Pwedeng simultaneous lang kareng aliwang venues kaya but mag-shopping na lang ako rin kaya katamang participants. Kapilan niya Shopping for shopping for lectures. Shopping for lectures. Alam mo siya, mag-shopping lang, mamalingki lang ako. Opo. Itang conference mismo, kapilan niya po. Puno ka rin niya marapan. Marapan. Kanyang March 21, 22. This is the week before Holy Week. Marapat siya kaya ng Holy Angel University, kaya kaming auditorium, 9th floor na rin kaya kaming PGL building. Okay. Opo, at nga pa yata dagtong Sige. Sige, sir. Itapin. So, rin participants, patang muntala kaya alwa mo itang paper presentation, singakit ka. Nanakit laring trade fair, like what you said, in charge kanina yato ng DTI, Pampanga. They will invite different establishments, different Kapampangan restaurants, different Kapampangan entrepreneurs, LGUs, para showcase dahil ang karelong food, that dishes, the foreign desserts that are unique to their particular town. At the same time, they can also watch itang competition na sponsor ng SHTM in another venue. So, it's like a fiesta. It's like a food festival kaya taking Pampanga in March. Sige po, Sir Robbie, baka po mangyari kaya po makipamiesta kaya kayo. Kaya po. Holy Angel. Kaya pong conference yan. Sir Janiel, kayo naman po, please invite
our viewers, invite nyo po yung mga gustong maki-join, maki-participate dito sa ating conference, and sa mga nais matikman, dito bisang makatakman keretan lutuyo, agatan nyo pong tumagon kaya kayong Wow, conference. poreta pong bisa makipag-compete. Yes po. We're inviting po every schools and culinary schools, universities within Region 3. We're open na for registration for our culinary competition. So meron po tayong 4 na categories. Meron tayong Kapampangan Cocktail Mixing Challenge. So hindi lang po tayo magpo-promote ng Kapampangan food, cocktail as well, Kapampangan plated desserts. And then, ang third category po natin is healthy version ng sisig. And then, for the fourth category, meron po tayong Elite Team Challenge na kung saan ang category na to is, ang magtatandem is isang student and ang katandem niya is isang professor. So, same date po ito, March 20 to 21. And gaya nga po ng sinabi ni Sir Rabi, aside sa competition, aside sa conference, talagang food festival ang meron sa HAU. So, Alright. Sir Robino, any other kaya po, pwede nang akit in details, kaya pong Facebook page, contact, karandangan po akit in detalye na po ng Kakatam Conference. Mag-post niya regularly kay Facebook, kay website na po Langel. And we are sending out letters to LGUs, to organizations, to schools. In DepEd of Ponched have already endorsed it to schools in Central Luzon. We're Alright. also writing online din different universities abroad, mainly Southeast Asia, Japan, China, United States, India, and Mexico especially. Kasi nakalta influences from these countries. Alright. Sir Robbie, dakal pong salamat. Sir Genial, thank you very much po. Yes. King kaya kayong pamikatagon ngayon episode tamo King Nano Pata, and hope to see you on the conference. Talaga nga ako hope to see you Karilay conference, ne? No, you are invited, In-invite tayo of sa course. sarili tamo na. Kinumbira tayo sa sarili tamo. Okay? Salamat po. Thank you po. Salamat pong Unahan pasigayo. tutugining daki ng kikatamang programa. Deta pong maninay, kaya katamong question of the week. Oy, Nina, pati Pureta ang may magkomento. Basan mo na, Jody. Labi yu dapat kayang ibalik o mauso na rin pasibayo rin minunang piyalong. O rin po sabi na pong Michelle Estaniero Ganya. True to yes po. Iya doblita, true na, yes siya pa. I agree, Ma'am Michelle. Pulayan, magmarota mo sa likutan, ne? Tutuki, Inaida Franco Manlutak, yes, sana para sikan lang katawan ding anak. Puro na lang cellphone, na lang exercise, ano na pawari rin piyalong minuna, tagalan, langit, lupa, impyerno, impyerno, baluyo, pareta, bortang na natutang kaya. Piko, ay, Detang sasarang bulaklak. sasara ang bulaklak kayo. Wow, Yapi sige. na ito. Happy na ito. Sige, tutukin. Anong komento da pa? Franklin Franco, dapat po ibalik da bang kanita rin nga nakamalati, makaiwas la ka rin gadgets. Swapin naman, ne. Thank you very much. Kaya kayong komento. Atin pa? Iwanita Alfonso Reyes, talagang bisa. Siguro rin yan yung anak la, mamayalong la naman. Dapat maging aktibo la ulit din kayo na kanya ni kareng miyaliwang piyalong, bang may kasiglala katawan na pong aiwasan mo rin magkasakit la. Uling ala na lang exercise katawan. Nano pa waring piyalungan kanta niyan na Moro, lupi. Maro. Bakit kay Maro? Ay guys, siya to. O siya, to piko. Yan. Siya to, piko. Tumbang preso. Tum- Kasi kanita rin nga Touch it, kanina. balin touching ball. Ay, itang paldakan na itang bola. Sula po. Ali, sakir ito. Itang touching ball, itang barong gamit. barong ganda O, ka tutok niya. i-comment, atin pa. Christopher Corcuera, opo, para kako dapat po ibalik pa. Puro lang ang gadgets, daw buring mag-gadgets ding anak to. Very good, ne? Wow, Pero kasi- dapat siguro, ding pengari, ne? Palagi ako mag-intervene. Tara, nak, may along kata, makanyan, ne? Para baluda. Kasi, nung daw experience mismo, nung pabrendong mag-gadget, sasabihan mo, alam malyari. At saka ali, minsan kasi umita ang pengari, bahay magtunod din anak beme eh.
O mag-cellphone na Ay, kasi wapit. never magtunog. Sa bagay, Tama mo rin ating ko rin kasalanan. Limbawa po, tamamang kaya isang may soro. Malibya ka pa cellphone na Totoo mo. ito. Tsaka kasi kanita, ita mo, kung naranasan ko yung pulay, tamuli ka kang bala, gigitata kang pawas-pawas. Manalukyat ko karenta naman niya. Ako kalingwan, may nalukyat ko tanaman. Otro ko kauli ko, manayin, 2x2. Bayo tahan po mayari, gambulan tayo pa mo yung kikatamang amanong siswan, dagdagan talaring amano, kikatamang gagamitan, yung kikatamang kamampangan word of the day. Oh, bakit yun yan? Matindag. In Tagalog, maliwanag. In English, bright. Matindag. Matindag yan kaya kaming studio, king kaura. Sana Mga ini. kasiloy at indag rin sulu. Oo, matindag ya po. Karagdagan niya po yung beluan kaya kayo, kikikatamong manong siswan. Gamitan tayo po king Aldoldo. Mayari na po yung oras sa pamitan. Limitam nga ng Aldo na po ng Lunes. Na ano pa taabay niyo kaya pong pasibayo bukas ako po yung kaya kayo nga ching malago. Diyan alumbang parungaw. Ako naman po yung mga Jupiter, Jody Dizon Mercado. Ati ka mo po yung kaya kayong talasuyong ating pusong makabalen. Liganding mga lagong baron, memalen nilang pagmaragon. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home.